Kalatagan, may lugar na pwede mong pasyalan, puntahan, tara na't ating saksihan. Ang linis ng mga dalampasigan, tunghayan ang paglubog na araw na talaga naman nakakasiya. Session. For today's vlog mga sir, mga kabukal, nandito po tayo sa Fortune Island. Yan, kasama natin ang tropa ng Kalatagan Anglers, Kalatagan ng Bangler, at ang ating Master Aloy. Yan, combination country. Si Master Jeric, si Master Paulo, Fishing Galleries, at saka si Dadren, mga kasama natin. So ayan na, ang bangka natin. No? Pa-testing lang ho ito para sa mga arkila ng bangka. Napakaganda ho ng bangka, grabe, safe na safe. So lalagay ko na lang ulit ang contact number ni Dadren sa may-ari ng bangka para pag gusto nyo umarkila, direkta na po kayo sa kanya. Sige po, kita-kits. Medyo maano to. Mabato dito bro, gawa yan na maube ang ano. Doon medyo maputi-puti eh. Light blue doon eh. Ganda pala dino, kalmang-kalma. Mga master yan, dito parang ramdam ko. Ramdam kong dito nalalabas. Ramdam ko, yun mga master, fish on yata. Oh, fish on nga agad mga master, sabi ko na eh. Woohoo! Fish on agad. Sinambot na eh. Sinambot. Sabi ko, ramdam ko eh. Kalalapat-lapat lang eh, ano eh. Master oh, grabe. Nakabitaw pa yata. Hindi. Kala ko may nakabitaw. Yes, yun no, kanupeng. Butike. Ay, ano ba? Bakaw! Ilang ko po, pikit. Oo. Masa trigger fish. Eye of the tiger. Naku po. Fish on eh. Ganda ng tama ah. Fish on mga master. First fish. Yun. Ito na muna mga master. Sabi ko sa inyo, ramdam ko na eh. Ramdam ko ng kaibigang pigit. Dadali ang soft bait mga master. Mga harvest tayo ng ano, lapu-lapo. Soft bait tayo. Paupo ako din sa una. Yan. Yan na. Yun. Nakapesto na maganda ang anak ng inay mga master. Ayan na ha. Ang favorite nating tayo. Mga harvest tayo ng, nasaan ka na ba? Mga harvest tayo ng lapu-lapo daw sa tabay mga master. Lapu-lapo. Lapu-lapo lang sa kalam. Magaan lang yung soft bait natin. Il soft bait. Dapat dito yung maraming lugso eh. Ubus na rin talaga ng mga mag-ano. Umurong mga master ang ating soft bait. Natakot sa isda. Nasuyod na to masyado ng mga ano. Abot daw mga gudyaw dito eh. Ay, ari palang batuhan. Di niya ako guys. Master, dito tayo. Nag-soft bait tayo mga master habang tayo nasa tabi. Gusto lumabas ng soft bait. Medyo nakakalula kasi. Sound bait. Ano bang isda itong natagilid na to? Yun, fish on mga master. Woohoo!
Yo, nakadali na nga ang soft bait natin, mga master. Oh, ha? Okay, maming. Lunok, mga master, nilunok ang ating soft bait. Yes. Triple tail. Alright. Nilunok ng anak ng inay. Nilunok mong lahat. Di ka man lang nagtira. Triple tail wrasse. Pangilan? Nakaw. Hindi maduko. Nakaw. Patay, nasa na kaya yung ano ni Brad Elmer. Nilunok lahat, mga master, oh. Nilunok niyang lahat. Aray ko. Yun, buti na lang natanggal. Okay. Baka may malagunok. Mga 10 pirasong ganun na ayos na. Pang-ihaw na rin. Dali na nga tayo sa ating sombait. Sombait. Yun, ay sayang mga master, kinagat na naman. Hindi ako ready. Naayos kong camera ko eh. Putol, ang soft bait natin mga master, ang lakas. Ganun na naman ang hila. Putol to. Putol lang ating soft bait. Putol nga. Putol nga pre oh. Putol. Ang soft bait. Biglang binanatan eh, ako nag-aayos ng camera. Di nilang lagi sa tapat na to eh oh. Lapo-lapo. Ang lakas talaga ng soft bait nga mga master. Oy, magkabit kayo ng soft bait. Meron ako dyan pre sa bag. Meron doon. Dapat pala dinala ko yung mga reserba ko kaya. Haligutin, ang soft bait. Di nga sa malalim. Ay nako. Yun, nako sayang hindi ako ready. Putik, binanatan ako yung nagkakabit ng salamin. Yun, fish on mga master. Ay nakabitaw. Putik. Hindi na umulit, nalasahan na eh. Nalasahan. Oh, plastic pala ika yung goma. Kalatagan, lasa kalatagan na. Kita ang ubing halaya dyan. Kita ang ubing halaya. Islap ang tiket. May gaano ba sila doon? Nag-dressing pot na. Nagbe-bait and wait yata yun dun eh. Experience, Fortune Island. Experience, oh. Yun. Ay putek sala. Inut-ut na eh. Yun! Ang laki, Brad! Sinambot. Uy! Dali. Yan. Alright. Okay. Nako, yun na naman. Triple tail na naman. Ayun, putol ang aking soft bait. Iniluwa. Lunok, mga master. Woohoo! Lunok, mga master. Wala na tayong soft bait. Ang kapalit naman. Laki. Woo! Sayang kung kailang hindi ready sa soft bait. Sabi ko na, aray, nandali sa iyo, putol lang. Paas pa mo din ang ipin yan.
Yun eh, sinuka mo ano eh. Baka nga yan ano. Laki mga master. Sarap. Nilunok ang soft bait natin. Wala na tayong soft bait. Pwede kaya yung hopya? Maming din, triple tail. Dami pala ditong triple tail ras mga master. Siyempre, pag may tiyaga, may isda. Puro maming ang isda eh. Kala ko'y lugso na brad eh, sirit na eh. Yung mga namumutol ng buntot, mga triple tail. Laki naman kasi ng ano, pangil. Ganyan yung sa akin eh, mga gold at white na ganyan, iwanan ko naman. Wag, hindi naman natin alam, matandahin natin dito, jig talaga eh na. Yung kaya pala naman di na kinakagat. Wala nang buntot. Kasi kahit nakalabag, kinakagat nila bro. Oo nga eh. Kaya pala parang gumanit. Mga master, putol na. Wala na tayong soft bait. Goodbye na. Goodbye. I hate to see you go away. Have a good time. Ayan mga master. Fortune Island. Ayan o. Fortune Island. Uwi kami mga master. Hindi kaya. Mga madulay ng mga tropa ng Kalatagan ng Island. Lumayo pa kami ng Fortune Island. Ganda sana dito. Woohoo! Yes. Mga master, ayan, lumipat na kami sa base. Sa Kalatagan, walang kumagat sa Fortune. Dito sa home base, baka meron. Sa home court. Baka namimili ng kakagatan. Pahiyaw naman ang isa, pahiyaw. Lumapat na uli, mga master. Yo, nakapagpahiyaw din mga master sa wakas. Yun lang palang inaantay mga master. Nakapagpahiyaw din. Ay, nabasag din ang katahimikan. Nakadali din ang anak ng inay. Tiger Queen to mga master. Si Katigas. Woohoo! Nakapagpaingat din. Wakas, nabasag din ang katahimikan. Lipat. Woohoo! Kakangalay. Siyempre, ultralight lang sa kalam. Pag angat, ipigit lang. Lakas pumalaga, oh. Hindi, ano lang to? Ordinary, kanuping. Uy, talakitok mga master. Pare. Laki. Mga master, Uy, ano yung matatanggal na, Brad. Diyan na. Ano yun? Siguro, inihagis. Sa tagal na hindi nakahuli, inihagis na sa galit. Ako ba? Parang diamond na. Ay, sa wakas. Para baka madali nga asisok. Salamat, nakadali din. Sa wakas. Iiyak na sana ako Yan na mga master, update sa huli natin. Kawong huli Yan lang nga, maghapon. Sayang hindi nakuha na ng video. Yung yung malaking talakito. Huli yan ni Brad Renz. Yan na. Sa mga arkilaho na bangka, yan na. Napakaganda. Oo nga, yan na.
Hindi naman umuwing luha ng mga anak ng inay. Pakuha muna. Oh. Yan huy mo. Yan o. Yan o, kay Kalatagan Noob Angler yan. Yung may kulapong ano. Ibang klaseng kulapo yan. Sige ho, at kita-kits po ulit sa next video. Si Master Aloy, mukhang malumbay ah. Yan ang mga master, yung bangka natin na service. Add friend natin si Brad Renz para po kapag ka-arkila kayo, direkta na po kayo sa kanya. Pagtakin nyo na lamang po siya. So, ayan na. Ano talagang safe na safe kayo dyan. So, kayo na lang bahala sa kanyang makipag-usap dahil kami ay presyong kaibigan. Yan, kita-kits sa susunod nating video mga master. Fish on.